What's up mga podcast? This is Jeffrey Bahay once again together with my wife, and welcome back to our channel. And for today's video guys, ipapakilala po namin yung baby namin, si Matcha. Wow. Ang cute-cute ng aso. At saka si Mikey. Okay guys, ito yung family namin. Kasi wala pa kaming anak. At saka parang bata naman ito sila, parang tao naman itong mga aso. And for today's video guys, maglilinis po kami ng aming dirty kitchen linisin. Yung kitchen namin sa likuran ng aming bahay. So ayan guys, enjoy watching mga kapakyas! And guys, dapat ako mag sweeping the floor. Ang tawag dyan lang, floor mat. Maglalagay kami ng floor mat dito sa aming kusina. Sa aming kusina guys, kasi hindi pa siya naka-tiles kasi walang budget. Ibu soon, ipapala rin ng Diyos. At saka yun guys, lagyan namin ng format mo.
kapakyas, nabutan kami ng ulan. Ay, nako. Dito muna tayo. Nilagang baka. Dancing chef? Baka mo. Pagod ka na lang. Lab, pagod ka na ba? Ayan guys. Pamunaw, tunaw. Dagang baka. Sakot talaga. Ang chef. Uy, shout out Team Pasaway. Shout out Team Pasaway. Lalo na kay Sir Noel. Nitinggoy agoy. This is the point I'm on the radio for life and 3K by this DJ Herbside Kapakyas. Ang lambot na. Wala ng cotton. Ang lambot-lambot ng nilagang baka. Yun guys, pahinga muna tayo kasi nagatawan ko. Ano naman ginawa? Kain muna kami. Bye! Stay tuned, mga kapakyas. Ayan kapakyas, nabutan kami ng ulan. Ay, nako. Luto muna tayo. Nilagang baka. Dancing chef? Baka mo. Pagod ka na lang. Pagod ka na lang. Ayan guys. Pamunaw, tunaw. Dagang baka. Sarap talaga. Ang chef. Uy, shout out Team Pasaway. Shout out Team Pasaway. Lalo na kay Sir Noel. Nitinggoy agoy. This is the point I'm on the radio for life and 3K by this DJ Herbside Kapakyas. Ang lambot na. Wala ng cotton. Ang lambot-lambot ng nilagang baka. Yun guys, pahinga muna tayo kasi nagatawan ko. Kain muna kami. Bye! Stay tuned, mga kapakyas. What's up mga kapakyas? Nakatulog po tayo sa
pag lilinis ng aming kitchen and at makaligo na rin, fresh na fresh. Char lang, chares mga biswang. Okay, tingnan natin yung nilinis namin. What's up mga pagkakyas? We're done cleaning our kitchen. So, ikapoy kayo akong asawa, Gardo kayo iya siya o Gardo Versosa kayo iya siya. Nagkapoy ka? Naglutuan man ta ka karon. Dalaw to sudan. Siya na Ansa na to? Upat ra ka pork kali. Tindog sa gamay. Tayo ka muna. Tayo ka muna. Silipin mo. Silipin mo. Lagi. Wow. Mari ka nakabunan ka lang. Hindi po kami kakain po ngayon ng chicken kasi bawal po sa amin ngayon. So, may butoys yan. So, what's up mga pakikyas? Thank you for watching our videos and thank you for support. Especially, mega shout out to Team Pasaway. And thank you for watching. And once again, click subscribe, click the bell button, and share.
Bye-bye, Kapakyas! Yes, sir!